Hello everyone and welcome back po sa ating channel and para po sa ating mga bagong manonood ngayong oras na ito pwede nyo pong i-click ang like and then i-click po natin ang subscribe at pakiturn on po ang ating notification bell para maging updated po tayo para sa ating mga upcoming videos And marami rin pong salamat sa ating mga subscribers at sa ating pong mga likers at sa lahat po ng mga nanonood ng ating lesson sa mathematics. So, huwag na po natin patagalin pa. Ang lesson po natin ngayong oras na ito ay nasa module number 5, week 5 na po tayo. Multiplying decimals and mixed numbers. So, tip po in multiplying decimals and mixed numbers. Sa pagmumultiply po ng decimals, para lang po tayong nagmumultiply ng whole numbers. So, tatandaan po natin, to multiply decimals, ignore first the decimal points, then multiply the factors as a whole number. To place the decimal point in the product, we need to count the total decimal places on both factors. So, wag po nating kakalimutan na kapag nagmumultiply po tayo ng decimal numbers, para lang po tayong nagmumultiply ng whole numbers. And then, sa product po natin, doon po natin na Imo move ang ating decimal point according to the total count of the decimal places. So ipapakita po natin kung paano po natin ito ginagawa. So start po tayo by giving examples. So first example po natin is multiplying 560.2 or 560 and 2 tenths times 7.8 or 7 and 8 tenths So, sa multiplication po kapag tayo ay nagmumultiply ng two digits and up Okay, so ina uh, sinusulat na po natin ito in column So, lagi nating tatandaan ang first given number po sa unahan ay ang tinatawag na multiplicand At ang second set naman po, or ang second number naman natin ay ang tinatawag na multiplier. At ang sagot natin ay ang tinatawag na, yan, times natin, product. Ayan. So, paano nga natin ito i-multiply? Kailangan po natin silang isulat in column. So, erase po muna natin lahat para po magkasya sa ating whiteboard. So, let us now rewrite in column our given numbers. 560.2 times 7.8 7.8 Ayan. So, paano tayo ngayon magmumultiply? So, kami, no, tayo, ang ginagawa natin, kinakount muna natin yung ating mga decimal point or yung decimal movement decimal places ng ating decimal point. So, si decimal point, ilalagay muna natin sa dulo para maging whole number. So, from here, ilang movement para mapunta sa dulo ang decimal point? 1. Ayan. 1. Dahil isa lang yung digit. So, meron tayo ditong 1 place. And then, ito namang 7.8. Ilang movement? Isa lang rin. So, meron din tayo ditong 1 place. So, ilang places lahat yung movement ng ating decimal point sa final answer. So, we will just add 1 plus 1 is equal to 2. So, mamaya, 2 places ang gagawin nating movement. So, balik tayo dito sa ating multiplication. So, in multiplying decimals and mixed numbers, hindi daw po muna natin papansinin yung decimal point. Okay? Tinanggal na natin, nilagay natin sa dulo. Okay? So, ito yung movement natin. So, now, we can multiply as whole numbers. Gawin so, natin yung long method traditional uh, na pagmumultiply ng numbers. So, let's start with 8. 8 times 2 is 16. Sa tapat nila, 16, carry 1. <coughs> 6, carry 1. 8 times 0 is 0. Plus 1, that is equal to 1. 8 times 6, that is 48. Carry 4. 8 times 5, that is 40. Plus 4, that gives us 44. Okay, next naman kay 7. 7 times 2, that is 14. So, dito tayo magtatapat sa pangalawa na na digit. 14, carry 1 seven times zero that is zero plus yung one na natin so that is one seven times six that is forty two carry four seven times five that is thirty five plus four that is thirty nine so sunod po natin na process pag na-multiply na po natin sila lahat, we can now proceed to addition. Walang katapat si 6 so we will bring down 6. 1 plus 4, that is 5. 8 plus 1, that is 9. 4 plus 2, that is 6. 4 plus 9, that is 13. Carry 1. 1 plus 3 is equal to 4. So, ngayon, nasa na yung ating decimal point. di ba diba, sa minultiply natin, nilagay na natin sa dulo. Sa dulo. So, mag-start tayo sa dulo. Ilang movements to the left. So, kanina, in natin, ang nakuha natin ay 2. So, mula dito sa dulo, mag-move tayo ng 2 decimal places to the left. So, 1, 2. Okay, so ang ating sagot, final answer po natin ay 4,369 point, ayan yung point natin, 56. Ayan po, kadali mag-multiply ng decimals and mixed numbers. So, ang final answer natin, sixty-nine point, 56. So, gawa pa po tayo ng another example para mas maintindihan. Next example po natin, whole number na 34 times 0.21. So, ngayon, yung lagi nating unang gagawin, identify natin kung ilan yung decimal places nila. So, si 34, may decimal point ba siya sa unahan or sa gitna? Di ba wala? So, wala tayong decimal point. So, zero decimal place. Okay, para naman kay point 21, nandito ang kanyang decimal point. So, kailangan natin dalhin sa dulo. So, ilang movements. So, kada isang number, isang movement ha. So, 1, 2. So, nalipat na natin sa dulo ang kanyang decimal point. So, we have two places. Decimal places yan ha. So, let us now add 0 plus 2. That is equal to 2 places or decimal places. So we can now proceed to multiplication. So let us now multiply 1 times 4 that is 4. 1 times 3 that is 3. Next. 2 times 4 that is 8. Sa tapat na ng second digit natin. 2 times 3 that is 6. Then, si 0, lahat naman ang imumultiply kay 0, ang sagot ay 0 pa rin. Kaya, hindi na natin siya imumultiply. Kasi, nasa pinakaunahan naman siya. So, ibig sabihin, hindi makakaapekto ang sagot niya sa ating final answer. So, let us now add. 4, bring down 4. 3 plus 8, that is 11. And then, carry 1. 1 plus 6, that is 7. So, ilang decimal places? Dalawa. So, mula sa dulo, kasi diba nilagay natin sa dulo, wag mo move tayo ng 2 places to the left. 1, 2. So, ang ating final answer ay 7.14. Okay po, so ganyan po ang pagmumultiply. So, gawa pa tayo ng another example. So next example po natin, halimbawa we are going to multiply 0.236 times 0.02. Okay, so ano 'yung napapansin natin, in multiplying decimals and mixed numbers or multiplication involving decimal numbers, din na natin kailangang i-align, hindi kailangang mag magkatapat ang ating decimal point. Hindi katulad sa addition and subtraction kailangan pantay. So dito hindi na po natin 'yon kailangang gawin. Ang mahalaga lang ay alam nating i-identify kung ilan ba ang kanilang decimal places. Let us now start. So para sa ating first given number, ilang decimal movements para mapunta to sa dulo? So kada isang number, isang decimal place sa. Let us now count. 1 2 and 3. So, 3 places or 3 decimal places. Okay, para naman sa susunod natin sa ating multiplier. So, ilang decimal places? 1, 2. So, 2 places. So, let us now add our decimal places. So, 3 plus 2, that is equal to 5 decimal places places. So, mamaya, sa final answer, limang movement ang ating gagawin. So, let us now proceed to multiplication. So, 2, lahat ng, uh, sa multiplicand natin, lahat ng digits, imumultiply natin kay 2. 2 times 6, that is 12, carry 1. 2 times 3, that is 6, plus 1, 7. 2 times 2, that is four. 2 times 0, that is 0. Next. Okay, so pwedeng dito shortcut na lang no, dahil nasa unahan ng mga zeros, pwedeng hindi na natin yan i-multiply, dahil nasa unahan naman sila, hindi naman magbabago yung sagot natin. Pero sa iba, para maging sure, may no multiply pa rin nila. So gawin natin, 0 times 6, 0, 0 times 3, 0, 0 times 2, 0, 0 times 0, 0 zero times six zero zero times three zero zero times two zero zero times zero zero. Pag inad, parin naman yung sagot, di ba? So makikita natin dito pareho pa rin yung sagot na four seven two sa dulo. And then ilang places tayo lima. So mula dito sa dulo, magmove tayo ng five decimal places. So, let us now move one. 2 3 4 5 So ang ating final ay, answer ay 0.00472 So ito po ang ating final answer So gagawa pa po tayo ng ating last example So last example po natin mix number 45.9 times whole number 500 Okay so let us now count our decimal places So si 45.9 ay mayroong ilang movement 1 So one place Si 500 meron ba siyang decimal point wala So zero place So, let us now add 1 plus 0, that is equal to 1. Yan. So, let us now proceed to multiplication. So, lahat ulit ng multiplicand, kay 0 multiplier. 0 times 9, that is 0. 0 times 5, 0. 0 times 4, 0. Next, yung isang 0. 0 times 9, 0. 0 times 5, 0. 0. Zero times four, zero. Next, si five. Five times nine, forty-five. Carry four. Five times five, twenty-five plus four, twenty-nine. Carry two. Five times four, twenty. Plus two, twenty-two. So, let us now proceed to addition. So, walang katapat si 0. Bring down 0. 0. Zero zero five zero plus nine nine, bring down two, bring down two. So ilang decimal place? Isa. So mula sa dulo, kasi nasa dulo, isang movement. So the answer here is two point zero. So twenty two thousand nine hundred fifty point zero or twenty two thousand nine hundred fifty na lang. Okay, so ganyan lang po kadali, mag-multiply involving decimal numbers. So, kung nalilito pa kayo, meron pa tayong mga previous videos sa pagsasolve naman mentally by uh, multiplying by 10, 100, 1000, and so on. And then yung pabalik na 1 tenths, 100ths, 1000ths, and so on. Okay, so nawa, meron din po tayong video patungkol sa comparing decimal numbers. So, nawa marami po ulit tayong natutunan ngayong oras na ito. At nawa rin po ay na-enjoy natin ang madaling pag-aaral ng mathematics. So, marami pong salamat. Again, kung bago pa lang po kayo sa ating channel, wag po natin kalimutan na i-hit po natin, i-click natin ang subscribe button at ang notification bell for more upcoming video so thank you very much paul and god bless us